في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار فكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم فليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Huwag niyo raw. Sa baba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فضل الشهر رمضان على سائر الشهور وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segoriano kaya bantugan. Ina dunia nagyang kay ulanulan Ramadan apia kalbinian ko langulangwan o mga ulanulan. Selawatan akan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pagnininakan ko Allah susanang nabusurinaw na baniyan din di ipagumanumani sir kanian anabi na lumagaday ko kalangulangwan o mga pamilya niyan na gusto mga tunganay niyan na sampor na sa iko kadenden o mga bulayo kaiyan rasul. Pagnininakan ko Allah sa kanwa mga bansami malilimod na pakimbagian rakan Allah ta'ala so madakal ang mga pipiya mapapadalam sa giyang kay agawi ikimantua paganay alungan Khamis sa giyang kay ulan-ulan Ramadan pakimbagian rakan Allah ta'ala so madakal ang mga pipiya napakalidasan tanunian sa iko mga rarataon Biyaloy wallahu ta'ala giyang kay ulan-ulan Ramadan makalalabi ko lang ulangwan o mga ulan-ulan. Uman saragon na makaysa tanon niya na mapamisita agiyang kay ulan-ulan Ramadan. Nabaanda miya kada-kada kaladan so mga bendingan manunumpang sa giyang kay ulan-ulan Ramadan nananaayan de mapia na malotano maloy si eko kapakalalabi agiyang kay ulan-ulan Ramadan. Ito na ikibibide yan si eko mga ulan-ulan. Kakapasubalas. Ayakan tero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigiyan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam
yubashshiru ashabihi biqudumi syahr Ramadan fayaqul ja'akum syahru Ramadan syahrun mubarak kataballahu alaikum siyamahu fihi tuftahu abwabul jannah wa tughlaqu fiha abwabul jahim wa taghullu fihi syayatin wa fihi lailatun khairun min alfi syahrin. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayakat peruian miyaka titayan si eko Abu Hurairah na tigyan na ayabetad o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira ulan-ulan Ramadan na diniyan di ipamanutulan si eko mga bulayo kaiyan. Diniyan iteroon ulan-ulan na umandrakano makatalinguma. Agiyan kay ulan-ulan Ramadan na ulan-ulan na ababarakatan. Ulan-ulan ini paliwgatun suka pamuha sa iron. Lalakaanon sa mga pamintuan o surga. Napalagabanon sa mga pamintuan o naraka jahannam. Paputunganon sa mga syaitan. Mapapadala mo sa kagagawi. Ang kagagawi at tumualisusang gibu ang mga ulan-ulan. Sa dinati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao mapapason sumapiyaw na sa benar amia papason sa mga pipiyaw ay pakasunod sa imo surga. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pada siiko katiruyan tigyan na law ya'laman nasu ma fi Ramadan upamati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakatawi yung mga manusia so mapapadalam siiko Ramadan na mandingan-dinganiran na ububupumbaloy sa Ramadan asiiko saragun na ayadan Ramadan. Masya Allah. Ngayon, nasasabagir kita na ganyan yan ito tumuod. Kurang. Ayan sabab yan at tingin nagagiri dagataro to pan sa toro. Pagkalin sumatado manusia. Sa masasabagin at tingin na ubupumbali sa sarago na palapalayan Ramadan nakaanmala adiya ka ni Manggalabag Pamapiya. Tara ya, dia kay adar patano saya, dia kay adar pa Haja Junaida. Pakabarakatan na iwallah subhanahu wa ta'ala dia kay akatitimutan. Ay mataan na gira ang ulan-ulan na Ramadan na inumadakal adi makaseminar. Kaya sa bapian, nalikban sumadrasa. So mga murid, napupaka dar pasiran kapuka paru surasiran. So mga ina napuka paru ka adi na di bakang bebelayan. So mamuso mabubaya kumuha sa balas. Natigin na lago din ng mga wata o may sunggitan oro na iya palay ini ito seminar kabo ini umay din na maumas sa Ramadan. Giti kadakal ko mga tao. Katawa dia na kadakal amatitimu na kala abala sa kakwa o kirang kuder pa. Allahu Akbar. Panganita ko Allah, pakalundulundun o Allah sa umurian umapiya. Napapadatanuron langon. Pakandaganan o Allah Ta'ala sumadakal ariski. Napapadatanuron. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na Pitero yan at iyan na qala Allah Azza wa Jal kullu amalin ibnu Adam i'alahu illa siyam kullu amalin ibni Adam lahu illa siyam lang mga uripan wallahu ta'ala mabubaya galabak sa mapya sa giyang kay Ramadan na pamamakin na ganyan ay agiyang kay akatero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatir wallahu ta'ala.
Ay mana niya na hadithul qudsi. Ay akatir wallah ama puro agumala kullu amalin lang ulang mana ugalabaka. Umbawa ka anu adam na palapalerian din raka. Illa siyam inon tabu sa puasa. Fa innahu li kamataan tigwal arkaknuto. Kanabaraka umbawa ka anu adam sa puasa. Wa ala ajzi bihi nasa ka naman buat tigwal Allah ta'ala yung balaso. Mga pagariya, giyagay akapamuasa namiyatang kadaarap o Allah sa kaniya na imbalason. Ina mga day, so kita no, nadita di mamuasa ayan ni atatanuron narap o Allah. O pumuasa tano mga day, mga pagariya, ayan di tano di paniatan na suas-suat tatano sa ikukanan tano Rabbul Alamin. O anta ka di tano di mamuasa. Nada aman ini atatanuron. Ada nagato na ka dito ka ni ata. Ada nagato na ka di puasa nada abanian puasa. Ayas sabab nakagida makapani atas si iko kagagawi. Ayas sabab ada ako kalimian abalas na kagi ada makapani atas si iko dapan kau mau fajar. Pira-pira si iko mga kamudaan. Ay importante na pupungakan na kalilipatan niyan din lagi ang kota kapuniatian. Mga orepan wallah miyan nagtanong. So kalawlawan o galamaka. Umbawa paano adam na palayan din raka. Palayan raka. Illa siyam. Inong tabuting wallahu ta'ala supuasa kasakan ikirkon. Nasakan imbalason. So ating wallahu ta'ala so isar kanon na diipusa ko gawi na di sa kanya na patero sa piya kasisingay. Di sa kanya na patero sa piya kasisingay. Fala yarfus wala yashab فإن سبه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. Ayatul Allah subhanahu wa ta'ala na sudipul sa isar kano na dipetero sa piya kasisingay. Kagiya utero ka sa piya kasisingay na mi antior sobalas. Agiyang kutuwa iya pamuasan. Pitero pa na Allah subhanahu wa ta'ala at tingin na wala yashab ubadi ipulsong. Paano di ipulsong? Tayo mapasang ka na ipulsong. Anak, ibubat aswarat nakakaw ka di ka pa kayo sa kapulsong. Kailangan na di tanong makapupulsong. Ubay gira-gira di imamuasa na di na kiarang na kakukurutang kaapasong sa ikuwata ka. Deden arag-raga nakakukurutang kaapasong imister. Gira na ano na ba ito? At ano rin, pagigagapan sa igan. Lagi na ka bumatay. Adi nga na nagkakaog. Ayaw mo kakakaog ka na amay kapiyagbangan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Inisaparanan wallah. Kaya kailangan na ditanaw pagpesong. Ditanaw pagutag. Mana ditanaw pagutag. Antay mga larka na yung tag. Igira di mamaninda. Labono ni gira mag-end na mamasok ilalapis. Adi inggagaan lagi ang kutuataw sa kapupuri para duniyan sa mitilgas. Adi ipesong ko mga watain. Baka ng mga lipo! Di ano na yung pagugup po. Memang mga mamasita tamas, tigilan das sa mga ano din.
Pasangan at yan ako rin sa bubaya, katanto ako at yung kawan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ay pitero wallah, natigyan, o baka no di itero sa piya kasisingay. O baka no di itero sa piya kasisingay na o baka no pandi ipeson. Sa o baka no di ipagutag. Na amayatigo Allah subhanahu wa ta'ala kapisintaang kano. O isa tao na baka naroon pakitidawa. Fa'in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imun. Amay napisinta ang ano o isa tao. O di na makipatidawa arakano, makipunggulo ay arakano, nagtiro ang kaamataan asaka na nagiya ko di ipuwasa. Mataan asakana dia ko di puasa. Walladhi nafsan biyadi. Sebab mati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kung makatatangan sa iko ginawa ko. La khalufu fammi sa'im atyabu indallahi min rihil misk. Sebab mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ko magatatangan sa ito ginawa ko. Kamata-mataan at tigyan aswa tigyan na susungaw. O di ipuwas sa amia baruba. Ay maanan niya na biya karumin sang agiyang puto abaw niya. Na mamot sa iko Allah adiso kamot o kasturi. Mamot sa iko Allah adiso kasturi. Lisiyam lisaimi farhatani. Ayakatero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naswati giya na sodi ipuasa na dua akababaya iyan. Kababaya iyan si isa giyang kutu adua na umanak kumasuka bukan yan. Napakababaya sa kanya. Umanak kumagiyang kutu kapatang kasiyan iftar. Nakababaya agiyang kutuata. Mababaya din agiyang kutuata. Na ikadu ang kababaya na isa agiyang kutama sa amya kapasan ng tengas pakiarang gayang subakarang miya kapiya aginawa niyan na miya babaya. Sino mas sa mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala akipatunaan o tao sa ekomiyadino na gitisama o na akakabubaya o barakwasa kakagigito so kapakasulad yan sa ekosorga ayami aloy na pakasulad sa ekosorga so mga barakwasa ada siran din maylay o mga malaikat ako makadan o pamintuan o sorga. Barato pamagiyang ayak warto, ada may layong pamakasulid tanuro na may kalak adiran na kung kombus. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Manisar kita na panamar sa matariman supuasan yan. Oh, insyaAllah, miya kadakadakal sa mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amanunong pang sagyang kaia ulan-ulan Ramadan. Ugayin na ayak usay tano nagyang kay atigin na limada syuri'as siyam. Limada syuri'as siyam. Inutos subuon o Islam so kapuasa. Inutan waya pumuasa. Pamagasakan ng sumbag, inutan waya papuasa. Nakunahan? Inutan na papuasa. Hindi, kaya so mayaman na ka sa niya so sacrifice mo na ubay. Sana sama ka answer na ano na yung bagay ka no? Para maganda mo, Mayaman maganda mo to mayaman sa kargano. kami miskin na ikaw pa di yun. Asa man no to na ano to, miyak answer no to. Inuatigyan na pupusa sa tao ka, ano yan magdam, ano yan mataam. So pagkagandang po mga tao ang mamamarapara, mga miskin. Asumbagan tanong, yan kaya may alay sa kitab.
Paganayro na tingin na asyamu qurbatun lillahi azza wa jal. Ano diniwaya kami na po ay siya ko? Asyamu qurbatun lillahi azza wa jal. So atingin so puasa na ipapukarani ko Allah. Ama puro agumana. Ipapukarani. Qurbatun lillahi azza wa jal. Ipapukarani sa ko Allah ama puro agumana. Ikadua ang suriyan, natingin na as-sawmu yudayiku majari ta'am, wadam wahya majari syaitan. Inutano di pakapamuas sa Allah. Kaipagpakaligata o pagukitan o panganangkan. Para may ito apakakan tanong. Nagusok pagukitan na urugo. Akaliya gito sulalan o iblis. Ayamanan niyan na sukala akakan, kala o kakan, na piyakarata o agamatan o agamay Islam. Gito din ipagkasabapan sa kapagkahay bilad utaw. Kagiya so iblis nalalaniyan sulalan arugo. Tigyan ang as-sawmu yudayiku majari ta'am wadam wahya majari syaitan. So tigyan so puasa na ipagpagaliga o pagukitan o panganangkan nagusurugo agito sulalan o iblis. So pagukitan o panganangkan ag pagukitan o rubo nalalan o iblis. Suman sa mga doktor na miya taayong siran. Kaya kaya tayo ng tiran na sukapusa na bulong. Kanaba so tindagon o sabagi sukapusa na papangagwataw sa sakit na kagi ulcer. Pamikiran tanong buto. O pamikiran tanong buto. Ayan inatalo na tigil ang somo yuda apo syahwa. Ayan kaya mga pamon sa arbitano nakagiswa tigil so puasa na makapakalubay niyang so kabaya. So tatanggula lang na mapapakalubay niya. Anta mamaigadan sa simba lang na ba? Uy. Ay dapat natigin na asomo yudkaru saim bi ikhwanihi al-fuqara. Ginilagyan mo ta inian sa lagyan kay apagaritan. Iya nga apagaritan nung na isa sa kanya nakasasabapan sa mapi adiniyo di ka pa kasi sinabuta sa lagyan kaya mga seminaryo. Yang gaya upangatiwa mga baiya al-rawda mga nitakwang magdaalaa ginandun pangangatagan ang buloy so mga darpa at anwa kalala maiyuso. Allahumma amin. Miya kapiya-piya man na yan. Miya kapiya-piya man agyan ay ako pangatiyo. Alhamdulillah. Pagkalinakan sa iko Allah ta'ala pala-palaya makalandua umoryo sa ikumapiya na mga puto magugupakan mo sa akal galabak pamikiran tamo ko sa iko kapi at isusurong yung mga bai sa giyang kay adar pa iwa munisipality maging tigyan na asaw mo yudkaru saim bi ikhwanihi al-fuqara so kapag tadme o diipuasa o mga pagarinian ang mga pobre. Ay gira magagandang kaso di ka pakakan. Tiga matambas sa maragan so di ka pakaupo. Matambas sa maragan so da ba tami pupita na da mapipikir ta akitu ta dapat na mapipikir ta ingribita. Sa katao abai at imamuasa. Kagiyan din ang umagaan so ilalapis. Nadaan na ba niya nakitinggap? Pagilupan, nadaan na amigayron. Di ba pagkasalaka? Nadaan na mga tawa, makaumaw sa diitiwayo.
Natingin na malakay ligo na risa. Karena wala di yung manuwa na karena bakan rakado na bugan pakadakalan mo nga. Hal kaulit ang atingin na risa. Mga puto lang sa lawaan. Yang ko nagiyang muto abubay na nagiyang maganda na mamasoy lalapis. Ada na ba niya na mapagipatang kasi ko mga murya tao niya. Miyailan niya na sa tao amama amaawin sa manok. Amiyatay amanok ang ipalabadiyan sa iko basura. Nagagyan mo na tawali mo nagiyang muto maawin sa miyatay amanok ang inilabadiyan. Namin gaga nagiyang puto abai. Nakinuman niya nagiyang puto amanok. Miyailan nagiyang maya sa tao amama. Akin man yung naging kay amanok. Tingnan ito naging na pirota ka. Miyali ko ng gagaan o babay sumanok. Papalagi naman tingin naging na haram rakanwaya. Nasa kami na miya halal na kami. Tingnan mo na sa katawa mamatingin na inorwag ka halal. Ang sumiyatay ang pangangayaman na haram sukis sa daanon. Dan masuk balik. Tiginaway haram. Sir kami na halal. Ayat sabab penadeden amiyak adalag sabakarang o mga wata akan apanganangkan. May puasa kami na dede na aba-abi mini sumor. Ang makarwar sa iku-ig. Na kung mapamanso itatangkas na deden at ilapes o mga murya tawakan. Inawa niya nagiyang puto diniyan imbitira na ini pagampukutian sa walay. Na kayo may pagampukutian sa walay na tiyayungan niya nagiyang puto manok na initindiyan na sa iko kinitindiyan niya nun na giyang puto walay na ano na makaukubero. Giyang may awatayan na pukuliya nagiyang kay amanok na mele niya nagiyang kay asiringaniran na abubuwa mama na pamagalirong sa giyang puto amanok na kagiyang ko inawag mo na uwatayan na inagoron ang giyang puto abai. Tigiyan na hay wataan na dirkan wait kapakayan ng kaharam rakan wait na siir kami na halal na kami. Kagiyang mo bato mo malagyan mo tasiringan yan ang kira na itan. Baray ka bumandi mga laklak. Api agiyang kay aktola na amanok na din ka pa namin pasidula sa wata ka na ikinukado na po siya. Inaw meron propot ako sa iyan. Panapitiro yan nun. Tigiyan na diyan ka nakabayang mo nakakansaran sa ataka. Natigin na nung kapakansaran. Natigin na haram rakano na halal rakano. Asa kami na kami makakan agus mga wataakan. Nabi halal kiranay, giyang kay amanok, na inuwa ka na inagaw sa giyang ka na awataka, kagiyan iya tigiyan, na piyorotakan sa basur amiyatay amanok at inilbad. Mga pagari, Ramadan iman ko na inutano di mga pulsa, wallah. Inutano, piyalibatan sa kapamwasa ka, ang tanong ka, tanumiso, pagari tanong, tunganay tanong, tausi mo yung tanong, kanaban tao ko yung tanong, akarurumpisan, na ubat tanong mo kasagagay, ubat tanong mo mga pagariya, mabaloy ang maginawa, baras sa lugar sa iko mga tao ang mga pobre. Ginanidir kita no di imbiyat o Ramadan, mabaloy tanong ang mga uripin, wallahu ta'ala ang maginawa. So kaya ikalima asabab. Adir kita no di kapangapamuasa na asaw madrasato li tarbiyatin nafs. Asaw madrasato li tarbiyatin nafs. So tigyan so kapuasa na madrasa adiro na biatan so ginawa o pisusuna na ang mga simba say wallahu ta'ala narakal sa giyang kuto akan bilang ataw. Maluyo man karanganan mga pamilya. Adala katuon mo kita nuwa kaya bu di petukun aliman yan sa kadakal apundut niya. Asagap o kiyaw ma o ilanapis. Ay kadakalan do kita no. Asi sagiyang kuto alamis sana na daw kubutada nun si kulapad. Kama mag-ambit-ambit ang pangalangkan. Mag-ambit-ambit ang mga prutas.
kaluwasan sa susun at inibigay ka sa imo mga tao ang mga kakailangan. Iman na di man na pagagiro tawa. Ay ito na nakatabagiro, nakatawa na ka na nakarorogonan sila na kaisi sa mga tanagarpa. Pagariya, iman na miya kalabulubud. So nga ba sa giyang ko tagurutano, isa ko timutano sa isa ko di po subutong. Miya kalabulubud at iya ka iman na ada na jigas. Api yan mo duwa gatos na palantigin ako na hindi po magkapakaya ibibigay ko na sawati. Para tingin mo ang sumya na kukuin niya, ano na, tipot ko na yung sumay niya. Ayaw ka ng mga sabab. Adil kita nung kapakapangwasa na tingin na asaw mo sirron bayna al-abdi wa bayna rabbihi. So tingin so kapuasa na sekreto. Allah o oripan gusulat o kadnanian. Sekreto na. Ay barat natin kami pusa ka. Miya pasad na tumiyang alakas sa miya kalala apanganan ka. Inisolad ka sa kwarto na miya ka usugo-sugo ka na lumiliw ka na di ka ipipila-pila at pagkuura ka. Ayaw mo ang matao ko titi-tito di mamuasa na suwang kalbungan. Ada tariya na ibaratakan. Na kumiya na mo ibarata dalam sa walay na baliw ka tawin. Baka nung giraay, guro, baka daan ang umiyan. Di ka rin puso ka na. Lagi di yung mambo. Ada na mga pangudaan na maawit sa panganang ka, na di pili sa ranaw. Na sumin na ba na inamiyan ro, na mambuhat na da. Amiyala ba diyan din? Di ba, dataro to? Mamata na, bumili raw sa'yo mo malong yan, ang umiyan ro, basta niyatil ka amiyala ba diyan, nakupangilay-lay. So ating yan so kapusa na serron, sekreto, bayna al-abdi wa bayna rabbihi. Sekreto ulat o oripan ang usulat o kananian. Ay ikapito natin yan as-sawmu kafaratun lil khataya wa mudhibu sayiat. As-sawmu kafaratun lil khataya wa mudhimus sayiat. So atingyan so kapuasa na mapagadayan so mga dosa. Na gumapagadayan so mga rarata. Mapagadayan so mga dosa. Na gumapagadayan so mga rarata. Gira lagi di Ramadan na upagay ito so mga rarata. Gira lagi di Ramadan na di makatulog so pamaganda. Igira lagi di Ramadan, di makatulog so malagad eh. Kati miya nagtanong na yakatirwal mo. Na ubang ano di ipuso, ubang ano di ipagutog. So mapasang ikapusong, mapasang ikapagutog, na maluiyan din ng mundara iso kapusong yan igira kumaso itatangas. Yang isa na miya naglagan ako iya, telwan yan si Mr. Yung kasiran na ito. Tingnan na, pamanong-manong seda na panuan ni Rondo na putay niyo. Ayam yasu udah tu, amago na din hindi ka pa kapakapilangalakad. Sa kapusungian sa giyang kay Atibul, na malungkot na din na kay Autaniyang Budin Susangalian, at inasiya ko din itong sa masjid. Kada na yan at tumiyutun. Pikiran ako na may kadiwa-duwa nga maninindi na dito po ito nga so. Usa ka nung tumago na di ako rin dinukid. Kaya ba ako din may kapamasasay sa kalagi yung mga anak. Bada ka patiruan, itaro to katir. Oto, si Delia ito nakuha ko ba din sa pater. Ayaw ikawal masama pakapakapapungwa sa arkitano na asaw mo wekidatul muslimin. As-sawmu wahdatul muslimin. So ating yan so kapuasa na kaysaysan pamana magpakaysaysan yan. Ketimuyan so langulangan o mga Muslim. Kaysaysan yan so mga Muslim. Ilan din naman biya kaya kapuasa. Langulangan na biya gingaran sa Muslim na palaya pupusa. Ay pwede pupusa na kanabang Muslim.
Igira lagi di Ramadan, nagwili ko na magina sa Marawi. Na so kalabon Muslim na pili nga so restaurant na adna lalaka ano na may ito ako kita. Napugugit o supukin na iba restaurant so mga driver. Bueno, basta mga Muslim na may isa-isa siran, pala-pala siran din napupusa igina ako lanulan Ramadan. Ayay kasiyaw natigin na asaw mo sihatun lil jism. So atigin sumapusa na mapapakapian niyan sunawas. So kapuasa na mapapakapian niyan sunawas. Ilan naman suwad na high blood yan na? Naigira Ramadan na dita ka high blood. Pakapian sunawas. Kung bulungan ka wala. Ina to nakagi ayan man nakapaka-high blood ito nakagi kapipita anak ka. Nakapulungan na ka. Na ano pa man ni kapag alas 12 yan, nasa kumaka dun sa walay na kailangan na makapag-isna. Na mapasado pumano ito, nakoto pumana, barang-barang adun na kun pumano siya. Ang iinira ang Ramadan, na ilang pagkabulong yung sulawa sa kapagkadadaw na lang-ulawa na matatagol. Naditan to ako butulan sutiya. Di ba ano natin ito nakakayang sakitin na di nagpakakalaw sa sote na iniyan. Nagyaman mo tamiya ka dudulis sa ngawa. Na umantir o na ayan na pagkabong ka na matabawa biyan mo panganangkan. Na ayan sa baba na sukala yan ikakan na kiyadaan sa sipot o di na kiyadaan sa gakot. Nagyang ko to at inainiyan na di kakalosa na pasiputo saya. Nagirami ang mga sa Ramadan. Napakadaw, ito nga ngayon ang pangalangan ako lusod rigira dondo. Kabot man ay mapunglaw la ayak na ka naka kumabubos sa gawin ay sa kapansay, kaninin batwatian ka. Ape ka mo pusaw ka sa watermelon na di lang kailangan sa satiman. Madidiyang ka, di ka usong ka, na miya kagalang ka. Miya tang ka mabur, miya kaliwanagan na pagka-disan na giyang kutuwa. Kaya nakakapagkagaling ko tinahin. Napapakapiyan sulawas. Walang sakit ako tinaingan napakadaon. Ayay nga sapulo ang isa asabab. Aditano ay asapulo. Ayay nga sapulo asabab. Aditano nila pangwasan asaw mo yudafi'o syahwa. Suwatigyan sukapusa napakirniyan sunapso. Napso o manusia. Kata nito na yung napso. Baya ginawa. Napakirniya. Bata nila po, no, nigiraman o tuwa sa kanayan na kabaya ka na malaamang ang kaabalas. Apakakundaraan na so baya ginawa. So tigira na, piyapan tuturunan so yung sa kalakala amuntiya. Di pagulaw-law malaon sa dunia na puro nga nang bitaka na sukwa sa asaragot o pagaw mo. Ikasapalo ang isa na asyan tajribatun hailatun linnafs kasabar wa gairihi. Suwatigyan sungapuasa na ato na iniba na playa manon ginawa ini. Playa manon ginawa ini si kumakapantag ukasabar na gusto sa nakauron. So ginawa na igira alagi dai akulanulan Ramadan aditanod imagwasa na pagkalayang sa mga ginawa tanong sa kapakalaon o kapakasabar na kapakalaon o langwan ang mga amal ipagkasuat o kanang tanong Arabul Alamin. Inan isabab aditanod kapagwasa. Inan isabab akinipalibatan pakitanong sa ito kapwasa. Na aloy tanong yan kay aakta yaka'aw fiha ba'dus sa'imin. So atigyan so mga karibatan apakasugok. Yaka'aw fiha ba'dus sa'imin. Pagkasugok o sabad ko mga barapwasa. Ato nagyan ay apakasugok.
Tigiyana adami tafaqquhi fi dinillahi ta'ala bima fihi asyam. Suwatigil sudiran kapaganad sa ilmu. Ku agama, o Allah subhanahu wa ta'ala may pantag ko puasa. Anto na ini ba na anto na utoy pagkasuko karo akaribatan. Yang ko tadi kapaganad sa ilmu, sa iko agama ko Allah subhanahu wa ta'ala. May pantag sa iko puasa, hindi ko pumula lang. Paganad-gadan, pero di nga ko ipumula lang. Ay lagi diyan na pagkanagtano doon, kailangan sumabatiya sa Quran, di nga kung batiya sa Quran, amataw ka, matiya sa Quran. Ay amana na isa pa na karibatan ro na ada na mga tao kasi seminar ta tingin na una kadan ka madihigap man nakada gelebog ka kung asi ka seminar ta bay ni umanden tingin na kiyatang kaangkabu ada awid kalian pero manan tingin na neto mo ako pala di seminar siya tingin si Pasi Seminar na makay sa mga tiro na mayroong propaton apusuta. Ito natin, mayroong propaton apuso yan. Ibig yan nila o Pasi Seminar. Ay, dahil may nagakal sa seminar, ada abali o kapuasa. Adi na po puso mo yan. Mayroong propaton ko na puso yan. At yan mayroong patak. Na yun ka, makapandum-dumatubo. Api amiyaro patanasara di niya na may dawa sa alungan amore. Sa iman sa alungan amore, nabili nila tawi pagkasol daga sa surga na susiringan ka. Na mailay din na pagkasol daga sa surga. Natingin na ya Allah na iya basagyan na yung siringan na kala na adi na galamog yan na kisulad sa surga na dako niya pakapagawa. Ya Allah na panganin akan neraka ako ba kurun di ko na dua kami din ang mga neraka. Eno sa ano na panalamatin ni Allah. Igiraman o ito atirang nga wala kami ang asungka kung ginaway nga o di nasusiringan nga kasi seminar pa. Yung baka pumatag ni sabu ka na. Baka pero alam mo yung mga na iyakan sa giyang kaya kasungoy sa seminar. Miya na nga nalang na pira ka sa ipugilo daga apan o panawagan naman sa mga tao ang sira ng mga seminar. Dago pagaw makapadakal idewa. Alhamdulillah. Baliya di katawi ayamat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saden sataw. Amon ko lagi dai akalilimod. Namiyakaw ko kalalama iyo surga. Baliya di katawi sukat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saden sataw akapantagan na akapapay. Adi maganad sa ilmu na miyatay as syahid. Sama na ito nagyang muta sa katawar kita no. Miya labat tarakatano. Kasungaran yan? Si Dayan. Na miyatay as syahid. Igirami seminar tao na igiranaya pakuri-uri mali. Iraro sa kayo boys. Na makambabali nga dun sa mga tao, napukuri sa kanya ang lumir. Namiyan tayo syahid. Nabali nila tayo sa pagkasyahid. Nayakasurgan niya na magatos ka anda na. Nabay na darajatay ni Mekodaro mabay na samai wal ard. Ayan niyang nga o pingatan nagyang mo to adwa ka anda na. Napaglatan o langit ako sulupa. Kaya maanan yan na ayaw kasurga ano tao na takapansulo niya sa mga magatos na tao. Mga oripin wallah, karibatan agyang kutuan mga pero ano tao sa ima, tawa ko din. Karibatan, so kapapaganad o tawa din niya paman ipungulalan. Ikadua, at pagkasubok, Nayakaw ba'do sa imina fi dunub adimatun an-namima wal ghiba.
ay atigyan ang ikadua apa kesugo o mga tao ang mga barapuasa. Naswatigyan so kipagkita na. O sabaada ko mga barapuasa, disirandi galabaka sa mga dusa ang mga ala. Ay adatarian na disirandi imamaganta, nagudisirandi imanotea. Disirandi imamaganta, nagudisirandi imanotea. Wende sa kanuwi labi yung mata o ko basa akapanutia o. Ay akapanutia nakapakaruro pataas sa rasa. Ikadua ang basa aro na makaiimbarasa o. Makakaito ka. Na ikatalo po ba nakatiro na makaito ay. Ay ako sa iyang mutua kapag tikitanua kapakaruro pataas sa rasa. Na alam bidaan na gusto ka pa kay ito ay kagi so ka pa kay ito ay na pumanutulo na masasala ka yan mo to kapag iimbarasa tigatano kapanutia kapangaroro pataas sa rasa nalagi diyan nandada maikan tiga idaan ano magusto utang ka baka din ay di seminar na di kang bayadan sa utang ka lagi titigyan, akapanutia, kapakaruro pataas sa rasa. So kapag ito ang noon, nakapakayak, pitero karo sige daw nalaman, iyan na hindi mamapia, miya kapia pwedeng bungalaan na mapasan na giyan. Na, ikadua, abaya-bayan yan. Ay dali, laman naman ka, kaya taman sa'yo kailang yun, mga masi, nasa ka na, di ka kadapuan na bayan na ka. No, ini susua, betul dari matiman ada masengi, ruang kain ini juga dan itu su. Emang ada taruh tuh, gitu tigian, amala adusa, apa magenta, aku kapanutia, apakah iibarasa, apakah iituay. Ayat itu mana to na kapakaruro peta sarasa. Oh gitu mano. Kapakaruro peta sarasa. Kanita wallahu ta'ala bakalides tano ko mga lagidenan. Giyanganan kapakaruro peta sa rasa. Kagiya mga pagariya pagamatano sa alungan na amauri na soryo peta na kasarasa na sagatang kaniyan. Inaloy tanong kagiya giyan mo tuwa katurwang. Kullu amalin ibnu Adam lahu illa sawm. So lang-lang na aamal, umbawa taan ko Adam manarkian, inuntab utig wallah sa puasa, kamataan na sakan ikirap, o puasa na sakan na mabuing balason. Si salungan na amaure, napagaw maroso mga tao, ada na puasa niyan, ada na asambayan niyan, miya ka pagay sa zakat, miya ka panay haji, miya ka pag-umrah, langwa na agalabag amapiya na pinggalabagian, na pagaw masupya maganta yan na kibayan yan ng susambayan yan. Pagaw masupya suruyan yan na kibayan yan ng agyang mutakya bagay yan sa zakat. Pagaw masupya notya yan na kibayan yan ng supuasan yan. Yang mutakya similar sa budi puso, na ada nasa katao ako stad apitiru yan raka. Anda tingin na biyang usya at apitiru yan na bipumaya doon sa puasa. Na may tumutingin na masunga na sa stage na kasawalakan agyang mo tapitiru yan. Kaya ka lang kayo, nung tapitiru yan, nakaya ko na bipumaya doon sa puasa. Inuwan tingin na yan katiru, wallah, nalaman o amal. Umawa taano ada menarkiya na inong tabuso puasa harap o Allah nasa kanyan ting balason. Kaya na way rap o Allah su puasa nasa kanyan ting balason. Wanaw giin na upama ka panutiya ka na mamaganta ka na kibuya daw na na. Kibuya daw. Wati ka no siyong na ka ito na miya pagilaylay niyan ada alalawa ka pagingaran ng rasos talaga na sisisoto ka. Mga pagariya, inuto igiralagi na Ramadan, na di pa magusay kanto na ipagkasubok o mga tao kakaribatan. Kakagiya, kung una ka masubok, namin pumayad ka sa puwasan ka. Ikadwa na, pwede subalas yan. Daabang ka na nayaw na po Allah abalas kami yan subalas yan.
Iti sabab manisar kita nun na tumangan niya wallah rilaan wallah ta'ala. Pada pala pagkasugo ko mga tao na al-israfu fi Ramadan. Suwatigyan sudi ka pakapamagula o mga tao sa eko Ramadan. Kapamagula kapag israf. Sa katano ang maranaw na basa tano din sa kapag israf. Basa tano din na eko. Ikatalo, pagkasugo ko o mga tao sa eko ulan-ulan Ramadan. Mga tao ang mga barapuasa, al-israf fi Ramadan. Di makapag-israf sa eko Ramadan. Ira na sa Ramadan. Ibabatado saya sa saging. Ibabatado saya sa watermelon. Ibabatado saya sa nana sa mia slice. Kauto pa na ada na ibabatado ruwa fruit salad. Kauto pa na ada na ibabatado ruwa macaroni salad. Kauto pa na ada na ibabatado ruwa spaghetti. Niya pasad na di kumin sa tiyan o manusia. Diron kumin. Diya may asaba din o kaya lipatan ko lang isaan. Damata mo po rin. Kaya ipupuasa. Kaya dulaan akakaba. Kaya sa kapaniran. Adi ka ka kaya dulaan akakaba. Pagulugan sa lupa. Niya kapag israf ka o da. Sarap. Dia malagyan kay akakan, nalagi do masada. Miya kadang-kadang lasada. Nadakang pamamagay, nasisid, napiaso tamban, nadar kianon. Napala-pala ang akian. So kili no asa po no kataw na inili no asa kataw ang manusia na miya disrat ka. Kanaman naman miya kapia-pia, miya kadang-kadang lay pelino. Amay nga naman ay mo po nga nakanalino. Dahil bugason, kano po niya na miya luto, miya nata. Kanakan lang ko nakadagin ko sama. Di mabanga kasi ko din nakakinansi kanya. Kaya nakalangon. Banga di katawi, adi na tawa din nakisidayan. Banga di katawi, adi na kato nakatawa, api sulit. Naging mo kaya timusiro nakadapan na abawin sa muraba. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sa gano'n naman, pwede, di gano'n po kasima. Ayaw ko na sa mga kamuda na dasigi na makasima. Pero sa kanadin nakatawa na kanon. Madang nakatawa na kanon. Mga pagariya, apiya sobarangakan, na pembasaan, itatakasan, adua putol, abang gala ka di betul. Sa kanay, niraan na inibagayrakan na ipagapasakan doon naman po ikibugalangan. Ngayon ito na pagkapigiran na miya kapi aginawa ko na lagi na miya kapi aginawa. Agiyan ko tuwa tao ang makakakailangan. Pwede labo iman tuwa Ramadan. Na maratas yung kapag-isra. Pagkasubukan na miya kalalaluman. Gusa na. Ayan yung kapata natin na kasratun naum libakadis sa imin. Kasratun naum libakadis sa imin. So kadangkal ang kapakaturog o sabagi ng mga barapuasa. Alhamdulillah kaya manakadangla na seminar na basta kapipitaan at atawro nga kayo tuturungan sila. Manto namin ang makusaliw so sabagi rin na makaliliw sila nga kaniyang maliligtakan. Dahil hindi man sa kaunto ni Waya ka, bani yung gaidag kagedam, kapupurong ko anan alabiw. Kagi ayaw mapipigir yun na balas. Ayaw mapipigir yun na balas. Aimbagay o Allah, isembiyan sa diyang kanan akad mo gawir kanusan. Hintay ayaw ka ba yan, nakabalasan mo mo. Palaya ka nung pumanay, mababaya, kumuha sa balas, subhanallah. Antay dulu kawansa ng mundo. Da panaya, neno matero aja mo baka no di kami dinakata no makasana. Allahu Akbar, la ilaha illallah, mga pagariya. Pikiran niyo man, giyan kay akaw unto tanong si umani pisang tawan dagano.
na paniatan niyan akaya ko ka ikukunto diyan si nakagiyaan kabalasi o Allah. Insyaallah an kabalasi yo Allah. Basta balasa mawalan na yakwa nga subalas ang yakalan na akapakasulad sa ito surga. Insyaallah. Ayaw ko di mababaya kung makadun ako datarayan na so di niya nakababaya ano ba makasulad sa ito surga. Nasa tanong na pala ano na nakababaya sumunod sa ito surga. Giyamay at iyan na akapakaturog al-iksar naum kapakandagla sino kapakaturog na niya kalalaanan at pagkasugong akaribatan o warapasa. So kailangan nakakanatan sa turog. O kakanatan sa turog. Ay at iyan lima. Ikapat so kasratun naum. Ay ikalima na kasratul lu'ab li ba'di sa'imin so di kapakandakla ko kang gigita-gita kapamanang batambang o sabagi o mga barakwasa. Aya ikanam natigiyan na ba'du sa'imin yashurul layl bila fa'idatun. Ayat tingin na ikanam nasusabad ko mga barapwasa na dito day kung kagagawi sa daabanian guna. Bila faidaton. Daabanian guna dito day. Kung mababas sa gawin na daabanian guna adinian dito day. Hanap ko si Matanoro na may mababas sa gawin na dito day naging po dinian di kambantay sa mga salida. Oh, mga salida po dinian di bantay. Ako na ipupulago ako mga tawa mga salida. Ito na sa salida po kababay alira. Mga Korean po. Padakal adin sa. K-drama. So tingay apa. Ayay kapito na baros sa imin takhallufihim an salatil jama'ah. Ayatingin na pod apakasugo ko mga barapwasa na sunira na kapasambayang sa barajama sa isa masjid. Di sira na kapasambayang sa barajama sa isa masjid. Ayalala yun, hindi ka pakapambarajama o mga dato na ilalapis. Pwede labo nun igiramiyang kapi-api at kinatan ako lang isan. Mataman siran na ulong nilibot ka. Dito namin po ka, kumiyan siran tingin na masa din lagi ang kay maanata siya panganang ka naka atikisuyan ka pa man. Kumiyan nun, minito ka niya nun kiyakamatan. At tingin na miya ka niyo siran, kusaya ko din sa walay sungguyan. Saka na ka nun na ayaw natangkan na suo ipatengkas o panginginuman na panginginuman o korma o saging apian to na unon asara makatengkas sutaw di nga pasin pag natasugas para makasung sa masjid sudat hadiya nga karibatan o kami ang alala ayaw ikawalo natigyan na ba'du sa'imina la yatasaddaqun fi hadhihi syahril azim. So atingin so sabagi sa ikong mga barapwasa di sira na pasasadra sa iyang kay ako lanulan na makalalabi. Ulan-ulan na makalalabi as Ramadan. Di sira pasasadra. Pero madakala din sasadra. May ito sa lipsid daw. Sudah, bopia preso. So kung sudah. Adun. Bopia may. Adun na ang anak tamukian na lipsid ka. Kawan. Bopia katayan. Ate baka di pa kayo na isabi ang alalay pirak. Kung basa ni bubuta tago sa palanggan ang supirak yan. Sa kalayan. Naapiaso ko, miya kayo sana na makatutun sa masjid. Ini yang pelebatan. Hindi niya palabatan. At tingin natin yung anuan ako ron, manin mo. Nananaba ka doon na ipapamagad.
Ayatigyan ang inasiyam apagkasungog o mga barapuasa na ba'do sa imin la yusalluna salatu tarawih. Kalimatan na pagkasungog o sabagi o mga barapuasa na di sila napasumbayang sa salatu tarawih. Ada naman na di mamuasa di tarawih. Ada na di mamuasa di tarawih. Ada na di tarawih na di sembahyang sa palibat. Ada na di puasa di sembahyang. Kalibatan namin ang kalala. Mas para dun sa puasa. Ay lagi nga yung puasa wala nga lang na pinuntas sa mundo. Gaya na sumalalaya mo. Lada. Lada man lang ay gira ka na puasa na makapagubay ako dun sa pagino mo na ka naigit. Tulututun tayo gira. Kaya maraan na bakar mata. Manto na piyan ikse na kana punya maraan bakar mata. Ayat diyan ikasapulo na wa minas saimin man at'aba ahlahu li shira'i katsiratun min al-at'imah. So atigyan susabagi sa mga baratwasa dirandi pakan dekadakalan akapun dugawe se ko pamiliran adina keto nakaamama apiakan duga-dugaw niyan so pamilya niyan adina aina ay apiakan duga-dugaw niyan aswata iyan kamiya mamasaan li syira'i kasiratun minal at'ima piakan dekadakalian akia pamamasaan yan sa madakal apanganangkan. Ay lagi iyan na triyuman so karni na triyuman panauda mo to nakautopan so bangos andein nanunoto nakautopan so bangos pasiwawan nanunoto nakautopan so salakauro kauto so tabutong belwi na torta nakautoropan so pipisanon ya kadang-kadang Mia pasad sa kadakalian di madugawan. Kami ang maso tarawih tiginaw na kanudun. Minisaulay ko igaan niya. Mia ka daw pan alas 12. Na makatirawih. Allahu Akbar la ilaha illallah. Yan ang mga pagariya umalisar kita nun na pengenin tanong wang lagi yang kay amang karibatan apa kesubuk na medyo nakatanong. Aluin tanong agi yang kay kailangan si ko mga tao adi imamuasa anto na ipaliw katakiran ada wajibatun anto na ikam bilang tawi o barapasa sagiyang putuan ini yang dikapul sa apalibaton. Napaganayron, natigyan na al-qiyamu bil ibadat. Al-qiyamu bil ibadat. So atigyan sukitin dagan ako piklas yan ang mga suat sa ikwallahu ta'ala. Kitindagan, ipamayan dagan sa ikw piklas yan, pisusun. Asu-asu atas ikwallahu ta'ala. Ito na ipisusun. Paganero na pumuasa tanong. Ikadua na sisambayang yung tanong so paliwat naragas o mga sunnatiyan. Ikatalo pisusun ang mga simba na kailangan sumabatiya sa Quran. Naanto na pa ni klase niya na panasbih ka. Pandikar ka kanaba sa susun. Na madaro na pasirbisiwan nga so pamilyang ka. Na madaro na pasasad mga kakanaba sa susun apang gulaw laan tanong. O baka palagi daw nga so ayaw mo agalabugyan nakabatiya sa Quran. Ayaw mo agalabugyan nakasambayang. Kapanasbih. Ang gusto mga tao apatuyong sa panganangkan. Mga tao ay di makasasad ka na mauuna sa balas. Sa mga tao apatuyong sa panganangkan, di niyan isirbisiwan sa pamilya niyan, na iraratasya nun ay makasasad ka, mas malaibalas. Tigira na suga iya
Pato. O ba iya pato ha? Ano ano po pato sa'yo? So ba iya pato na mamasa ka sa sada. Miya masa kayo garata sa sada isa ka kilo. Tigyan na, paano ka sa kulo na eh. Tiyan na tanak yan. Ibukiya te musin yan, nabukiya pa na pain yan. Dini yan din pa na ilayaw. Ito na imapupuaraan yan. Miya pasad na yan din inibutad ko labi sa anso tinindin yan. Why? Hindi ba ya pa to? Ay, nandun din inibutad. Pinipisi at tigimistira ay meses. Igiratingin na ilalapis na ay kapagkatama kurong piyupya na biwiwa palapa. Na miyuyo sa palapa. Kagiyang kaaraman yan sa palapa. Na daniyang panakarada ka. Baniyan din giniri pakalima na piyusur yan sa giyang kutabuiwa. Na pinipisyan na damarga sa susakurab. Na damarga sa supangirisan. Na panamangaraga sa loyat. Hindi ba tadi yang ulama sana isisukan yan ang bansong dunia? Isisukan yan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Na sima po si mamakasan na ba din na po kailagya ka lang? Why, ba din po kailagya ka lang? Milalagyan na suraw na bumila na doon sa mga tikugyan. May ang isa na na miya na narakan. Miya na hirap na yan bumila. Ay, doon sa tikugyan. Adi ba yan ka na liya matano na po po. Nagito taro nagito din iliuso tiyago kinaluso na sa imo ko. Ubaya pa ko. May nata sa bagas. Nandadaro halubla. Piano. Ito tadi yan. Wala pa kasi makano sa langit ito. O di na ini butan na surais mo kaya. Elendro din ibutan. O tingin na naglakan rin. Mga pagariya, simbo man na suka po piya ingkaro. Simbo to, amiya kalala. Apiya man amiya ka ito, amiya na tanga ko, lamin saan na igil ang makalala nga sabon talaga. Nasa doon amiya kalala. Uri panawallahu ta'ala, puri para dunga po na piya ingkaran mga piya ginawiran. Iras sumabaya mga rapati ka. Na mini betadian ruagi yang kutua panganangkan. Na betadi na sadar na sada. Ay bulan biyan gagalian na lalagkaan. Na mini betadian ru na pipi aniya na manaka. Na tumatanggal sa doya tidak kaagutemos ang ibu betadian ru. Na ini pamatadian sa giyang kaiha. Lamay sa anak abaguntuduto na adun ru na adun saya. Yang kaya Iya marapati kena tinginaaw na Tengkas tanu duka aya importante na maaasa tanu ang pamilya. Aya importante na mga pipi ay ginawa tanu sa kapatengkas tanu. Api ay itubu mga ikaritan. Mester na ino ka baka sukat nakabuon na. Ada na mibutan siya watermelon. Na pipi ay na ginawa ira. Miya ka pipi ay pangatengkas ira. Sibuman si babaya pato na yang biasa na miya manakit ubod na tiyanira. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ayat tinggian ikadua na ijtinab al-muharramat min al-aqwali wal af'al musyahadatan wa sima'an. Ayat tinggian na ikadua na suka pakawatani kulang-ulangan ko haram. Puon ko mga katero haram. Na gusto mga galabak akamamasaan na nagugiyang puto mga rarata asi ipo ka ukit ako pamamakin na wasimaan. Tigyan al-ijtinabul muharramat min al-aqwali wal af'ali musyahadatan wasimaan. So tigyan suka pakawatan kapananggilai ko mga haram puon ko mga katero na gusto mga galabag akamamasaan agiyang puto agalabag agugiyang puto aging gulalan ko kapamamakin.
Dinggulanan sa iko kapamamakin. Ginanimiya kalala, akan bilang atawin sa iko kapusa, apaliubat apwasa, paliubat apunggulaulaan ka, langulangwan mga pagari ay diniyang pinanggilaan sa mga harang makatero na pagkalubatan agyan ko to abalas upwasa. Kalubatan na basta pagkalubatan na ayamit tungong ko na miyalangan. Anto na ay kailangan nakatukabantan mo iman ko kagibag ka na ko na isumatan. Nabuhin na umanisar ka na nakatawan niya din sa mga batal o puwasaw. Inshallah. Palihangan mo rin mga tao? Sa mga tao rin nabayan niya na lima niya. May ito niya kabayaw sa lima. At isama ito na yan, maana niya na madakal, adi niyang katawan so pumakabatal sa ito puwasa. Wait na, ilay niyo man, yang puwasa, na adno tuwa, kaya katawitan ron na batal o puwasa, na kanabas batal o puwasa. Pero kapang buwa ka na po. Kautos, yun ang si Benny. Kaya tigino ka pang bugo. Sabi sa kuha na ka na bubus. Mana niya na, yan ka Agus kumakabatal o puwasa na pagkairon na daan daan na aluin. So kumakabatal sa iko puwasa na adno tuwa puwasa abiya batal aayang kesuayan na pagkabayad ka na daaban niyan kasalaan. Adong pamanuto mga tao abiya batal so puwasa niyan na pagkabayad na adong pan akasalaan niya. Adong pan akasalaan niya. Yang mutuwa pagkabayad, ada ba niya nakasalaan, naginan sumiyabatal so puwasa niya. Ay sabab, akiyabatal, agyang mutuwa puwasa niya, na miyokita sa miyakakan, na gumiyakainom, apiti babayan. Miyakakan, na gumininom, apiti babayan. Nagyan mo tapos sa niya na miya batal, nayang ko kumaniya na may posto Ramadan na pagkabayan. Ibalata pa man na dinali pusa, miya kakangka, miya kainong makaakalipat, at ialipatan na auto. Kumiya nga piya-piya, minino makapag. Kaya mati doon na yan, sumasandang ka natin kayo, ayun na pasapasang na yung mga tao sa walay. Tagay nung ba, kagi puwasa busa. Why? Miya kagiraw ka, yung puwasa busa. Ana, miya ka ka na. O di na, may bubulog ang pagkinagagi ang kaya panganangkan. May bubulog ang mga patalaga subaswa, miya kayo ng mga unampan. Nakiyataw sa nakadiganin puwasa, na ayakatero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nasiya wa huwa sa'imun, fa'akala aw shariba, faliyutimma sawmahu, fa'innama at'amahu Allah wa saqahu. Muttafaqun alaih. Sada natin ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mas malipat. Asa kaniya na di puwasa, na badun namiyakakan, na kumiyakainom, nataroto pa niyan dun sa puwasa niyan. Kamataan apiyakakan po Allah, nagupiyakainom po Allah. Kenapa miyabatan? Ayay kadua, nasuka pa kaliyo umaputi arugo. Ayat niya pa kaliyo niyan, naminisaba pa sa kiyapanan pang utaw. Maka sumabay, natatantangan niya si Mysterian na punimagine niya. Hindi na, sumama, natatantangan niya si Mrs. Siya. Di ka kanya, sumama kamudaan na yan, na inuay ni pag-usay. Ino na isang tanong niya natatapugan. Sabi ito tanong. Sumama kamudaan. Naginan nila, makasusunod na saan, so kambentay sa salid yung mga mata. Makasusunod na saan. Pigilan na kaliyan mo ta salid nila, musirang pamagal ka. Na so iblis, na miya kagangga, nakakriyan yan, nakakatagol ka usang na upuun ng mga liyo.
Nabiya din sukiat tigil ka tarong to pa din nabiya batalo din sa puasa ka. Tarong to pa din. Sabi naman sa iblis, di inakan aboy ni kasandalan mga pagariya. Na kailangan sabutan tano sumapasang ikapamatiya sa pagitbok. Mapasang ikapamatiya sa tunapa ni pumatiya. Ibu kay man tamaya da sa paket buka. Ibu sa apsa. Na mga sino sa mga apsaya tigibay. What pa yun. Na, apian ko na yung matiyan. Apian ko na yung pagilay. Ang isaba po na nabiyabatan sukwa soto. O pa man kaya kalini yan na miyong sa taginupan. Nada mabatal sukwa sa kagidong bubuak. Nakagipin ba ba kaya ilayang ako cellphone ka? Pay ba ba kaya tantangin ako telebisyon? Pay ba ba kaya langatang ako karata sa biyati ka? O tuturungan ka na na mabatal so puasa. Aya ikatalo na sukang buwa o manusia aping babaian at iya pakabuaian. Aya ibarat na piyangan lutian na bakarmiya. O di nadi gua biya disuruh biya kagua. Biya batal so puasa niya. So pamanso ibarat na pagkasakit. O di na pagkararingan. Nadi niyang petigra niya nakapagaguyan. Kabado na biya kagua. Tataros niya din so puasa niya nakadama batal so puasa niya. So madakal na mga dalilay. Nakagya ka tayo na sa iya kumad na yan. Naino ka, bakulang rin sa may tubo. Ayay kapat na suhaid, kapakaumaw, basa sa ikubabay. Ibarat na saka, nadigadi pusa, magaan din so ilalapis. Pangaraling tanong kami manay, pag-isip, katalo kami notos, nagamang kumadun sa ilalapis. Apiat talo ko kami notos, ada ka umao ilalapis, biya gada mo kami ako markaso, bisitang ka. Ayaw wajib ka na, batala na ka din sa puwasan ka. Ayaw wajib ka na, kailangan din na mabatala sa puwasa, na kabaya din ang auto ko kay Puso Ramadan. Kami aso din naman. Ito rin sabar, pag ito kailangan na mabatala din sa puwasa, haram ko ba isuka po sa adu doon sumisita niya. Kami ako maraka na kubede na ka nakakaharamang kapan. Gini sabab. Ayaw ikalima na anifas. Ginanso, kaya mga tao-tao. Ibarat na suba apong malilitan. Kaya nga dahil sa unutan na mata atau sa pambawata. Naapya na pinambawata na may batal supuasan niya. Aya ikanon nakiyabatalan sukaw adipul sa akumian mininom aya kataminianon na sumidip aalungan urian niya nakiyato kawanian adabus sadap aalungan inutog yan kaya kapag bangadapan na sadap su alungan sa pupuguraduran namiyabatal supuasairan ada magagawin. Ayah hukuman ito na kubayadan. Nakapakayo niya kadang-kadang lang mga tawad sasan aniyan saan na po sa niya na dedus. Ayah ikapito na suka pakakan o di nakapakainom o di nakambubangunan sa walay aminit tagal raka. Minit tagal raka, init tagal raka. Tinginaw di nga kan, di nga inang bunong ko sa ka, pangawaan ko sa ka, pagimatay ko sa ka, tanggalan ko sa ka. Minitagal ka. Api ang tunono na basta initagal ka. Naya ko kumaniyan na kubuya din lang ako kay Puso Ramadan. Aya ikawalo na suka pakasolid sa tiyan o siya'y apad sa pangananggan o di na kanaaba pangananggan asaya mingulalan kungari. Niya kawit sa ngari. Ito sa tilo mga tawa, o pa maka-injeksyon. Na basta injeksyon, na kanabo niya batal so puasa. Asara di saya pa kumita sa ngari. Uba saya sa barukan, saya sa bubun. Api anda, asara ka na ba ya ini-injeksyon na ka na anmada ang kagagamang makukaor. So dextrose. Nakapakaya na ito, kanabo niya batal so puasa ka. Ayan tigiyan ay nasa pulo na sukabatal uniata. Tiga ang buka ko ba din? Nasukabatal lang ako niata ka. Apya da ka mga kan, da ka mga inom, miyabatal din sa puwasang ka.
Sumaka nga. Di ba yung na sumagot, kinain mo nga ko ba doon, nakamaya-maya na, kaya binasanay ka ugat ako na. Kaya ka gino sa ido, dito po sa ka, namimbukawan ako, na hindi pa muwasa ko. Ay nanatili na, wait, tatarus ako ba doon. Sa mga ito, may abot talaga rin sa puwasan niya, nagkakuidan niya ito. Api ada ka na, din. Nangin mo malay na lang ba? Tingin na mo nga ko ba doon, nakamaya-maya na, di ako umiyak ka doon. At tingin na, tatarus ako ba doon. Nasa mano to na miya ba talso ni aka? Tumabot din naka-dububo niyang bili. So ayan simutan ta ron na kailangan na dububo talso ni aka. Meleng nga ato na ini ba? Miya ka piya-piya diya kaya tibubutad mga pangananggan baka girai mukha ko buti naka-amay-amay nagya kayo sirang nagya ka na. Ayan nga sa polo ang isa na so kapmurtad. Kapmurtad. So minimba ka sa salakaw ko ang ba. Namiya batal so puwasang ka. Sadasan maaloy na de mapada ko po mga batal o puwasa. So di na litero na so kapanulit-ulit na batal. So tigiran so kapanisig na batal. So kapamumug na so kung so iginagiya palian ta. Samala nabatal so igiramiya ka guro ko ta samala nabatal kon upwasa di benar. Ako sukapigo ko nakapigo. So kapigo ako tuwaluan di benar. So di puasa na api ami pigo ka. Aayat niya pigo ka na manini at akaw na anamada kapagkawaw ka. Nakanabo niya batal so puasa nga kami apakayra ko to. Barat na nila rin puasa. Dahil, di ka makapagpaigo. Walawin na namin pag-uwing ka isang abaso. Tika uno di sa igo, ulwa ka na yan. Napakapi ang ginawawa, kada kapagkawawa ka na. Api ang binusubuso ka ang roo. Ayam yan hindi ang takaw na ang kakada isa kawaw. Na mabatal so puasang ka. Kapag kayo to.